pumasa sa MCO is only 10.25%. But those man po tagiraray nalulugi dahil member consumers po pala kita, kag sa diri kita kang kaleko, kaya part kita naman manggiraray ang 19%. Although it's not being passed to the bills, to our bills. Yan ang nakaano sa PRC. So, ining 19%, 5 million times 19. Mr. President, Vice Chancellor of Director Roy, I know this discussion leads to paano na hihiling an accurate na consumption duman sa halalang tao. Story short, ang Alekon, nag-ibon yung mga means to cut these losses. And one of the tangent solutions that we found to be effective, kaya yung po na to cluster the meters to avoid illegal connections, hindi po ng mga mga mamakbon sa kuryente. At talagang difícil na eh. Because all of this, kaya nagsabi ako naman sa systems loss na, which is yung 19%. So kung may pahiling sa Indo, na this is actually part ng responsibilidad ka bilang mga konsumidores na matabangan ng Aleco na dahil naman taas pa ang systems loss. So part of the solution, one of the tangent solutions is in clustering. Pagka yung mga illegal connections na illegal nga, dahil hindi na araman, dahil na araman, plus mga jumper, that becomes part of the system's loss. Exactly po. The bulk of the system's loss, naman po sa illegal connections. Yan po ang bulk, ang ano ta. Kaya lima lang po may kontigahagan, lalo na po duman sa agma na we are all responsible na pasensyon ka po ang Aleco. May nahiling kang nag-iligan, ano ka po, ipa-easy sa Aleco so that we can do the necessary action. So, paano po nahihiling kang lineman or so submit the reader? So, eksaktong consumption ka sa mga meter reader, they have the necessary equipment para mahiling po talaga accurately itong mga yaon po luman sa metro. Iba po siyang teleskopyo. But unfortunately po, kitang mga consumers, they po kita kayan na equipment para mahiling ta to validate on our own so reading po luman. But we would like to ask your trust na tama po ang reading kang meter reader ka. Dahil man po talaga sindang rason para masala ang reading nila. In fact, pwede tama niyan mag-validate based po naman sa current, present, tapos current naman sa mga succeeding bills sa history. Kaya, duman na lang po kita pwede mag-validate. Mas kita na hilingon ito. Ang during the approach activity, pwede na namin kong budget. Alam ko na. Ang tigabot ni Kagawa is kung paano mababalidate ng customer. So, accuracy. Alam ka. Take talaga yan. Unfortunately, Kagawa, take ang kaya na MCO na pwede talaga mabalidate yan. But ang sa Kuya Man, pwede tang mabalidate based on the readings. Kung may question nga nito man, comparative analysis. May man kita duman. And pwede man, kung may line man, ipaklam ta. If you are doubtful of the reading, may means to ta. Ikaklam ta po yan. Tanganing mahiling ta ang consumption ka base sa Islam. Thank you po, Director Roy Comenda. Thank you, Mr. Presiding Officer. I'm satisfied with the answer. Although, syempre, makaugma na dahil on the part of the consumer, dahil niya ma-confirm kung yung sa consumption niya talaga. Although, sabi mo niya, nag-agad ka ba tiwala ng consumer na dahil man siya dalayaon ka meet the reader. Thank you, Mr. Chair. Yes, I yield to Honorable Garmas. Thank you, Honorable Garmas. May assurance naman tabi kita matutunan sa maski 3 hours na where they demand of reconnection to that Actually, yung opinion ko eh.
Let me Sir. Actually, yun nga, nominee ma'am, sabi ko sa iya, kindly take note so that on my part as member of the board, I can take it up to the board meeting so that we can find solutions naman sa issue na yun. And we hope that really we can find the necessary action on this matter. Yun po, let me assure you na hindi po rin po. Mr. President, Congressman. May May experience nangyari ko dyan. When kataniming kakulang araw na tayo mga tao, hindi pwede i-bill na 15 pesos, 10 pesos. Pero nagbayad ako dito. The connection fee, 200. Kaya bayaran ko, 200 pesos plus 50 pesos. 250 pesos dito. Yan ang medyo patong magayaw na nagkarapin mo 15 pesos, connection mo, 200 pesos. Hindi man yan, karapin ko lang. Basta pinabayad sa lang ko sa opisina. So I paid it. Anyway, ang ilang po dyan, that we will take the necessary actions. Kasi, as Ma'am Lynn has mentioned, dapat lang po na magbayad kang reconnection fee if actually na-disconnect. Yun po, actually may gusto akong i-share sa inyo dyan, lalo na sa mga MCOs na naka-experience kila. Okay. Ano ang gusto ninyo? I-disconnect ako talaga during that time. Tapos, dahil na ka mo magbayad naman, ang ibuhon nila lang, kasi may mga disconnectors po na pag natiguron, tayo na i-disconnect, mabayad. To avoid the hassle, tayo na siya di-disconnect ko. Tapos i-disconnect siya, mahalit na naman sa disconnector, mabayad ka mo yan, that will be considered in the data Canaleco, sa database Canaleco na disconnected ka. Kaya nagbayad ka mo yan. Tama lang na nagbayad ka, disconnected ka. Naghalit na so disconnector, mabalik sa imo 3 days, 4 days, dahil sa kadaklan kan na-disconnect. So hassle sa imo, sa kuya pag dito na ito, nag-request ng reconnection, nag-abot sa imo 3 or 4 days na. Kaya minsan, to avoid the hassle, tigtataraman na lang na ang ibig ko sabihin doon, ikaw nagsisingil sa indaki reconnection because in fact, you are actually dapat dinisconnect ka na. To avoid the hassle lang, kaya ka na dinisconnect. Kung magbalik sa imo after 4 days, mas nakula sa hassle, tumal sa MCO. Yung ang kakayunan ko na maski nagbayad ka kang reconnection because you are actually should have been disconnected. Tama mo? Ano sa 24 hours grace period? Kaya nga, ito nga, hindi ko sabihin, dapat nakalampas na po tayo. Nakalampas na. Kung wala doon man ang... Ay, 48 po. Nagawad, 48 po. Na-extended. Yung man sa nang ka dyan. But anyway, yun, ko po, ko na lang po sa board, since I am actually present in this discussion, to find solutions and move forward, araw na lang po penalty po. We have already taken out. So, pwede na po kita sa second, so second. 10 years na bill ka. Okay po. Ang second po naman hindi na issue is the collection of unpaid bills that were due years ago. Okay. Yun po. Tama po na naman kita dito. Ini validated and nangyayari po talaga. Tama po sabihin ko na ining bills na are bills na that have existed since 2014 and earlier. Tama po ma'am? Ini pong tigsisingil na are bills that should have been collected since 2014 and earlier. Kung sa itong mga gigirunduman, 2014, nagtigbaba kita ng concession agreement which paved the way for the APEC to take over the affairs of the cooperative. In 2014, napulon po dyan ng mga unpaid bills, 2014 and earlier. Iyo po unpaid po kolekta sa tuya. Napaputi ko kolekta. What is the reason of ALECO to collect these unpaid bills?
Ang Aleco po, based on our financial record, 2014 and earlier, these bills are unpaid by the MCOs that are being asked to pay. Yung po ilang rason. Kaya may rason po ang Aleco. There is a factual basis for the collection of these unpaid bills based on Aleco financial data. Tama? Tama po ba? Yun po. Kaya may rason po ang Aleco na mag-collecta kayo because these are unpaid bills. By hindi naman po kami makolekta na binayadan ng daw. Yun po. Ngunyan, siyempre, haluyo na, and those were the times na nagpulo na nangyari na talagang magulo. Kaya, dahil na po ininakolekta. In fact, ang APEC, po ininakolekta talaga. Tama rin. Nagkaiba po in What gives for a consumer? Tama po. Let us collect ako Mag-keep yung mga records na dapat ganun pag ano. yung buong nga pero ang Aleco po, based on their data, pati sa APEC, po talagang hindi kinolekta. Kaya ang Aleco, it has all the right to collect these unpaid bills. Kasi nga naghahanap kita ng mga kwarta pa na pwedeng i-ano sa satuyang financial capacity. Kaya hindi ko susarap mananahan nila na pwede pa ini makolekta talaga. Because based on our records, it should be collected because these are actually unpaid. Tama po ano? Ang problema na lang sa mga MCOs, tama po si Kagawad Toto, if you have the necessary proof, the necessary documentary proof, the bills that is being paid, that are paid already, then show Aleco the proof and we will do the necessary. Tama po. Yung po, bakit masarap po kayo? Po, i-contest ako. Ngayon po ako dyan sa ano kaya. Mr. Presiding Iyo, tama ka lang kung kinonsumo mo sa harong mo, pero hindi mo pinayanan, dapat bayaran. No matter how long the period cover na yung mga bayaran. Related to that, paano man po, Director Roy, Madam, so mga, hindi kayo manangyari sa po, pero I know of some people, sometimes exposed in Facebook. I know, si Primo Roque Aquino, nag-abot sa ribu-ribu so bill, pero sa interview ko konsumo, makumanaraw kayo ko dapat. Pin-contest nila, dahil mas sila din ang kang Aleco. So they were forced to pay, mas kinag-loan, tapos na putulan. How do we explain the very unreasonable sometimes or exorbitant consumption charge na ipigamit ka na Aleco na nagkakasarabutan ng mga consumers? Para may araw kung saan nakain ako, electric fan, TV, pero ngayon nag-consumil na yan, 15 mil, 23 mil na yan, bulan-bulan, paano daw ngayon? Sometimes nagsasarangga to speed. How does that happen? Please enlighten us. Primero, if the meter is actually calibrated, it will not lie. Tama po. Ang metro mo, pag calibrated yan, kung anong kinonsumo mo dyan, yan ang ma-reflect dyan sa metro. Tama po, ano, calibrated. Kung yan, kung may question po kita sa consumption, just like kay Nuki Aquino, actually, nagdumali siya sa kuya. Nag-request siya ng change meter. Pag change meter, it's the same. Kaya nagbayad po talaga sila. Kaya, ako, very factual po ako pa nung nagreklamo sa kuya, lalo na sa araw kaya. But let me share you this, mga nangyari kan pag-take over kang Aleco. Pag nag-take over ang Aleco, example ko ito sa bunga, ano? May nagpaano pa nga niya, nagpatulpo. Nata ngayon, duminakulaon, so, bill ko. Kahit kung ngayon ang aking pabaon ngayon, nakulong kaya na nagre-reklamo. But, nangyari yung duminakulaon sa bill ninda because our AGM on his own initiative nagtaot isolusyon sa mga pandaraya na imbuelto ang mga meter reader. In fact, ako lang kita natanggal kayo ng meter reader. Ano? Kasapakat sa meter reader. Haluyon na dynamic reading so metro. Yung haluyon. Tigulaan lang so because kasapakat siya.
tiguhulaan niya lang sa metro. Ang ibig sabihin, tiga-average niya because it was his contract with the consumer. O, ang pabayaran mo sa nangya, 1,000 lang kaya. O, arang na kang meter reader, computer niya kung ano ikagak niya sa, sa reading niya. But, dahil man sa nagre-reading kang actual na metro. O, yun po ang nangyayari kayo Kang na nag-solution sa ATM. Ang hindi po ni ATM, pinalitan sa meter reader. Dahil we were already suspecting that some meter readers were in connivance with the MCOs. Director, ang mga meter reader ninyo, naka-kontrata sa another agency or are they employees of Electro? Organic. So, you're able to screen them sa indang integrity, honesty, na hindi po ba ganyan? Pwede man mangyayari ako yan, that there are hundreds. But that's just Anyway, can I continue? Sige, So, ano lang, Isa pa po sa director, hindi nito require po the body camera ng mga meter reader dito during meter reading. Pwede man po yan. Pwede man po actually ka lang. Mas din magkana, basta aram yung may body camera, then mag-booking. So if ngunyan change so meter reader. Pag change ka meter reader, what was the instruction of AGM? Ang instruction ng AGM, read whatever is written on the meter. Ayun, specific na. Oh, syempre, i-read dito kang meter reader. Oh, kande. So present reading niya, ipaon sa current reading mo niya because tig-average niya, tig-chamba. Because of his contract, kung kontrata kang meter reader, duman sa, di ko lang pawon so, consumption niya. I-charge ito, may nakabot na 100,000, 200,000. Mareklamo niya titulpo. I am not saying that everybody is doing this, but it happened. Nag-imbestiga po kami kaya. So, yun ang ibig ko sabihin na it can happen actually. But if the meter is actually calibrated and new, then po kitang rason na dahil magbayad ka sa tuyang konsumo duman sa metro. Kasi, kapus po mo niyan calibrated na ang PRC. Ang tiki-install po dyan sa inyo. Yung sa tabi, Director, rason ko na pinalangkaw ng mga bill na from average of 1,000 tapos pinalikan ng mga 50,000. Yung sa tabi na. Actually, may po kami kaya. May mga mistakes sa pag-ibig. Then, magkamuntay niya kita ba yan? Syempre sir, may times na may mistake in the red millimeters, but then, pwede po yan, of course, 100% na ayos siya. Let's say, the lowest is 1500. The pickup millimeter, even error, 1300. So there's a difference. 1800 versus the 1500. But then, pwede po yan maayos dahil po sa reading, di ba naka-series naman yan? Wala mawawala. Kaya nasabi ng ibang mga customers, pag na-overread ka, mababakit mo lang yan. Pag na-underread ka, likewise. Kaya nadadagin mo sa speeding mo, ganun po yan. Yes, metro Yes, so ganyan, since na po sa may kanawag na concern kanina, nag-start nila mag-mastering. So, may mga several cases kami mo yan under verification. So, technical personnel po ang evaluate mo para magamit yung plan and everything. So, hanggang sa mga abot po pwede naman sila na either testing, that is the most accurate way to identify mga actors na wala Mr. President, may I take again this opportunity to ask, katulong na yung mga illegal connection, kaya part kan sa indong solusyon, isinakat na sa mga metro, kananing mas malipisilan sa mga nagkadaraya, kaya nagkakapos sa kuryente. Pero I know for a fact na lalo na sa mga medyo mga informal settlers area, medyo tiyosan mga tao dyan, sinikan ang mga illegal connection. Ano po ang tinitibong mga paagi at aleko para madakop iyan? Yung manian, napiperwisyo, so sa Diyos na nagpaparayad bulan-bulan, nagagastos ka sa indang sweldo para makabayad on time. Ano ang sa indong ways ka? I understand in the, in the law or in the code according to us, ito ang reward para duman sa mausip na ang harap ko ngayon iniligpit.
Sometimes, grabe sa legal connection, pinaputok so transformer. Di kabus kita, mas isa nagpabayad sa tamang oras sa Diyosan, apektado. Ano po ang paagi nito kaya? Are you doing it? At sayang mang kang so effort kan ibang sa Diyosan na nagpabayad, apektado mang kanya. That is power privilege. Pangangapas talaga yan. Maski anong libon, kapapangangapas yan. Ang first solution mo dyan, so talagang tangible mo ka talaga. Yung so pag-apot ka na clustering. Ang sumunod dyan, nag-form na kami apprehension team, SLRT, Systems Loss Reduction Team. Ang team po, via a resolution, nag-form kami SLRT, tangaling to address the issues regarding privileges. Yun po yung minimumina na nagduduman based sa reports, field reports ng mga military. Kasi if you analyze the operation of the electric cooperative, ang frontline talaga kaya is the media leaders. Sinda so nakakahiling kang mga sitwasyon sa baba. Sinda nakakahiling mo yun, probable ngayon may pandadaya kasi madali man siya maghiling kaman. So based on these findings by the meter readers, so SLRT ma-action man po. They will do the necessary action to address those field findings of meter readers. Ngunyan po, may minsan, may kimbana na po yan na NBI na pag nadakop ka, diretso ka nakakasukan talaga. Kakasuhan ka na ng filterage because may global na tayo filterage. Kaya, igwala po kita kaya na system to address those filterages done by unscrupulous executives. Thank you, Tabi Director Roy. Recommend Councilor Vermas. Sa 2 issues, sa pregnant brand sa nila sa isla, kasi na pwede ako may in-charge ko sa baka. Nagkatuloy na concern sa baka kaya. Pwede next time around, mag-issues kita ng baka. Actually, may I suggest na lang po to the August budget that we invite if you won't agree, that we invite all the BAPA presidents for a hearing so that we can spell out the truth and the necessary solutions to those issues. Mr. Presiding Officer. Recommend Councilor Yes, magayon yan, pero it will not be the session. Tadapulan ng issues yan, perhaps committee of the whole hearing, but not in the session. Pero itong Sutler, grabe baga po nga niyan as stated by Attorney Vermas, grabe ang dainin doon sa service na oras sa mga isla ng Makakay. Mas dakul ang oras na daing kuryente sa isla kaysa sa may kuryente. Napaunong, ano ang explanation na po kaya? Aside from the fact na grabe na nga ng perwisyo sa mga negosyo naman, and then sa mga nagkakararaot din ng mga appliances. Kinihalo yun na yung problema, paano makan-apit? Nagtaram naman man mo kayo kung pwede sila danganin ikarambak dyan sa alay ko sa mga raot na refrigerator, television. Pero ano po ang nangyayari? Saka, pwede niya masolusyonan. Magkahirap mo na ng mga taga-isla ko na. Araman doon. On the part of Aleco, we actually recognize the perennial problem in the island barangays of Makakay, including San Miguel Island and some parts of San Pedro. In fact, a month ago actually, I know for a fact kung ano pa ang sitwasyon dyan, kung paano po ang problema, because I am part of the GC Kanbapa. So, on my part as the committee chair sa technical, nagpa-approach po ako ng committee hearing regarding these issues, particularly ng frequent brownouts, dyan po sa island barangays. Way back pa po ini a month ago dahil araw ko lang dito. On that particular committee hearing, nakakuha ako ng solusyon sa tuyang management to address the current solution. Ano po sa solution ng daluman?
Primero, Kung bago po, Director Roy, solusyonan at na-frequent ang brown sa isla. Would we know the reason? actually, yung mga yung maano ko muna yan sa Indo because as a board of director, din po ako sa Indo mga kasing basta-basta kaan. Actually, we were not prepared actually since we only invited the feeling ng nandito lang. Saka ako po, we should have invited and included in the agenda beforehand so that we could have presented our technical personnel to answer the queries of this August body. Kaya lang ako lang, ang may sasabi ko lang sa Indo, during the time that it happened, I was part of the DC Kampapa, kaya lang po nangyayari dyan. Nagpa-committee hearing ako and nakakuha ako ng solusyon sa INDA, sa management. And yung nagpadala sin dati 16 na personnel, 3 engineers, to address the situation. Yung ako same na naman so rasonin that is to vegetation, massive clearing. Ang sinabi ninda naman is haling-haling nagan na pa ang sulong na I'm not very particular to those areas. But ini-positive sasabi nila na very problematic talaga. Dahil talaga karo vegetated and baka siya masyadong accessible. If we analyze the situation, kailangan hindi pisilan sa tracing ang linya because our lines are very old and dilapidated and then po hindi nag-aagi sa tinampo. Kaya kung may fault po, matrace kita sa pulon, ano yun po talaga minsan ang tracing. Kaya ano yun ang pag-address ka, pag-solve kang issue ng brownout. Dahil minsan, kung ang problema niya, ang man sa vegetated area, na dahil po nag-aagi sa tinampo, difficile po sa mga lineman man. Kaya mo yan, one of the solutions dyan, long-term solutions po na ginibo kang Aleco, is to install insulated na mga lines, insulated na. Tig-replace na po as a long-term solution to that perennial problem that we are encountering in the island barangays. Yaw na po dyan na insulated na. Kani maski mabagsakan ki mga dahon, dahil na po mag-hospital. Director, if I may interrupt, kang panahon pa kang APEC, pinapod ni naman times to APEC, and the one who came here was the spokesperson, si former Mayor of Iwi, Pat Gutierrez. Yun naman pa sinabi, ang mga dating pang linya ng kuryente, naked, huba, kaya maluktan sa naiyan, ang sabi na nga ni, pag may nagtutugdo na tuko, binabrown out, ano? Pag may nagtugdo ngayon na balong, igiyaw, siyempre, minapusiw, minaoff. Ano yung namang bagay ito? Up to now, ito pa na-replace ki insulated. So mga hubang, open, naked, na mga exposed wires ka, Aleco. Tagaling, ano yun ang project yan? Okay pa. Actually, iba na po na accomplishment yan. If you were in the ACMA recently, 10% na po yan na there were already accomplishments. But makukuha po talaga kapos. Yan man sana. But it is a continuing project by Aleco to address the perennial problems sa island natin. In addition to that, iba na po man kita na project which is actually ongoing to actually finally address ining power na nota sa Cagraray Islands and the rest. Iba na po actually kita dyan na 10 MVA substation to address the power requirement and the necessary 8.1 kilometer na transmission line. Yun na po yan. Ongoing na po yan. Downloaded ng yan. So, ongoing na po ang project. So, assistance ng ako dito. Ako. Mr. Chair. Recognize Dr. Lord Gomez. Ang mga obserbasyon ko mga nasa isla. Actually, talagang may trabaho na yan, sa realidad, insulated na Ngunit ang obserbasyon nila, kaya sinabi ko sa iyo, inilot nila sa misibisbay. Natapako sa mga resident, sa mga kasaradaya. Na yun, misibisbay, pwede bumakabit na rin doon. So, ang problema nga, kapag nag-alawalipis sa sarong resident kan langaton. So, ang ngaya, bakit na mag-abot naman sa mga, sabi nga rin ito ni Pat Gutierrez siguro, nasa 20% o 30% ka lang yan.
So kung yan ay naman nagiro, hanggang dumasan ka natapos nila sa service, hanggang duman na lang. Actually, noted po, Kagawa Dodonis. Alam ko ba ito sa management so that maybe on the next meeting, discussion in the August 1, may present naman po talaga sa accomplishment. But rest assured po that it is a continuing project. Baka po sa board meeting, ma-raise ko man yun let us ibuhan. So, duman na sa mga kapobrihan. Yes. Noted po. Mr. Chair. Recognized Councilor. In addition po, nararamdaman ko, kahit kung pagtiti sa tuya ni Ma'am Patricia, I asked for a timeline. Hanggang noon yan. Hanggang noon ang pagturukan ka. Usually, when we have a project, we set a timeline, 1 year, 15 months, 20 months. Kagani, with all due respect, so yan sa terminas ng mga perennial na rason, sa perennial na problem pang-roundan. So, at ngayon, is ba sa realidad ang pasubat ng mga wire? Is there no specific timeline by Aleco to be able to tell the consumers hanggang sa araw kayo ni tatapuson ni Ian Bagos? Dahil kailan araw ka na project. Paano paghanapin yun naman yan sa rason? And I asked for a timeline. Ko sure ko na tao ki timeline ulit. Pero if it is a project, it has to stop somewhere. Dahil mo pwedeng hanggang magkagaragan kita, nagtutukan ka mga naked na wire. Kaya ikaw mag-i specific pa yan. Besides the fact, ay walang i-budget ka. Dahil mo pwedeng continuous budget ka. Dahil natatapos. Actually, we will take note of that. We can take it on our board meeting sa Aleco. Sa isa din ako sa Recognized Councilor Romas. Director, ang nahiling na bilang solusyon dito sa problem sa isla, yung substation na transmission na pagagos mga nagtatrabaho. Actually, yan may fund na yan because it is, alin po sa area talaga. So, there is actually a fund for that in transmission time and it's already being done by, I think, their contractor kaya. Anyway, so let us hope that it will be finished. Ang mga naman yan is yung consumers dito sa mga benefits. So let us wait and see that the project shall be implemented completely. Yan lang po ang natin yan. There is actually a tangible solution. Kaya let us hope for the best. For me, I assure you that it is ongoing and it's already being. Pero may pakabuntay na yun actually. Yeah, sa contractor na yan. And itong 500 million na assistance sa mga publiko, maabot na ito tayo sa ito. 300 million. Actually, sir, although it's not part of the agenda, clear ko lang ang 500 na yan is a budget proposal baga sa Congress kayo. So kami, on our part, requirement kami kaya project proposals. So, based naman sa napakahanapon mo sa kuya, kaya kung may pwedeng sa'yo ng 500. Off the record po, off the record. Mr. Presiding Officer. Recognized Councilor Alfonso. Again, just take the opportunity na makahapot habang yan mo. But you might not be the right persons to answer this. Bigyan mo na sa sa Makati, ako ng mga areas na harababaw na ang wires, you might not be in the position to answer it. Pero kung iyo, may responsibility. Halos minsan sa mga auto hazard na wala na danger sa mga consumers. Thank you po. Actually, maging po yan question. Ang yung panganay, I was still working with si Bayaw, Dinky. Nasabi ko na yan na actually, it's not only the responsibility of the electric operative. Kasi part po kita dyan eh. We also have our own projects like the lighting, street lighting of its barangays. So dapat there is a
coordination with the electric cooperative and the LGU. And I think as the Sangguniang Bayan, we can draft a resolution pertaining to such issues. O, kung kita, pwede ba kita na mag-ano na ako, araw na kayo ang dapat na height, hindi sa ba, ay, pwede po kayo kita kaya to draft a resolution to that effect. O, yun po. So, yan po ang ano ko, we work hand in hand. Tapos itong resolution na ito, we provide a copy to ALECO so that ALECO can do the necessary on how to improve or how to comply with the necessary height na naka-specify po duman sa resolution na ito. That is only a suggestion. In addition to the question of Councilor Noli Alcalce, lalo-lalo na po dyan sa along the market side. Ang mga wire dyan, narigabaon, kung may mga delivery truck na mga halagkaon, nadala mo po na, sige, suppliyo ka mga tao, si mga, uy, araw ka dyan sa akin, no? Tama nga mga delivery truck mga, may halagkaon. Actually, sa panahon ko man kay Tingting, nagsuggest na ako dyan na before entering sa Bakakay, ikaw na kita dyan na level, araw lang kayo na yung pwedeng makalahog. Ano po Mindo, may height parang sa SM boxes. Pamahal daw sa parking lot, may vertical clearance. Yun po, araw po kita kayo na araw mang kita ka dyan na pag-enter sa Bakakay, may vertical clearance na kita ka dyan, enter, exit. Kaya ngaling ang mga truck, kasi nahihiling ko, truck haling sa barangay 1, maagi sa muya sa barangay Gis. Overloaded ang sakit sa mga, actually in fact it's not only the problem of ALECO kasi ang ALECO post is being used by our telcos. Ang telcos, PLDT and para babaon man ang mga wires kaan. So it's not actually a problem of ALECO only in the LGU, but dapat may coordination kita to all those companies that are using the electric posts of ALECO. Kaya sabi ko, this should be a group solution. LGU, the companies that are using the poles, and ALECO. So it is a challenge for us. Is there any concern about main issues? Mr. President, so BAPA issues tayo, pwede magdano na tayo. Tatakulo na concern sa BAPA next time. I leave it up to you. ALECO during our meeting with the IEC, so information, education and communication. Nag-IEC po kami kaya for every district. On my part, I was part of the IEC sa Tabaco. So, nag-raising na yung issue duman sa Tabaco, and actually, I told them that actually this is not part of the agenda because the issues that you are raising, hindi naman dapat namin pag-usapan. Kaya sabi ko, sinabihan ko yung namin sa let us make another meeting specifically for the BAPA issues because they were raising issues not concerned with the actual agenda of the IEC. In the same manner, araw po kayo kay Kagawad Herbert, naghahatid po siya solution on those issues regarding the BAPA. So I really suggest na we invite this BAPA presidents only, I think, will do to a meeting, and we invite the technical personnel of ALECO, AGM perhaps, so that ALECO can finally answer factually the issues raised. Kasi kung kami lang, ako I can only answer you with what I know to the best of my knowledge and ability. Mr. President, Councilor on my part, I really appreciate the participation and very enlightening replies of Director Roy Cometa of ALECO and si Madam. Although some areas, mapumanglaro ta,
you're not in a position to answer them. Pero very enlightening na tayo sa mga simbag, sa mga natay din na lang tao sa metro, paano tipo karasa, hindi mga prevalent brownouts. I really appreciate your coming here and spending time with us. Thank you so much. Thank you, Renpo. There is concern? Hearing none. On behalf of the Ilocos Sangguniang Bayan, we thank you, Sir Roy and Ma'am Leia, for coming and for enlightening us today. This Ops Body and the people of Bukatay. Thank you for coming. May I, final say,